Mission impossible. Manglimpyo miyo ka ng balay. Bon na siya bon. Buwan. Nalalawa, mingaw kayo kay Malino siya. Ini yang mau foto guys, grabe. Naman yung gamit din ah. Anong panglimpyo? Kinan? Tama na tayo? Apa yung chandelier? Gara DP dre? So, ang sugod na. Hinahinay na ako ba nilis? Maling mga ba sa mga wipapa? Sa kinanglanon dyan na ito, mamahin mong productive, no? Sa dyan, stay put mo dyan, no? Mga itong ikaw ng makdo pa wala may mga pagkaon sa mga taga-Sub-Sahara. Siya may isang Philippines Timor #1